Tumakas sa rat race. Paano makawala sa 9 to 5? Ang video natin today is about just how us normal people can escape the rat race of life. Ang rat race ng buhay natin applies to us all who are working, in between sa ating personal finance, consumption, at emergency funds. Sadyang nahihirapan talaga tayo mag-build wealth kahit na may sense of entrepreneurship tayo. So here's some tips on how to escape the rat race at mag-avoid ng mga money traps para makamit natin ang ating financial freedom. With that said, let's get on with the video. Number 1. Give yourself a why. Sa quest natin to escape ang rat race, kailangan natin i-establish ang why natin. Ano ang pinaka-irritating thing na ayaw mo sa rat race? Is it the low pay? Maybe ayaw mo na meron kang boss. Or baka toxic masyado ang corporate atmosphere. Kapag mag-establish tayo ng why, kailangan nating siguraduhin na it's something that burns the fire sa ating puso. Ang karamihan sa biggest life changes na ginagawa natin are due sa ating emotions. When nasa point tayo na we can't take anymore, when nararamdaman mo na naabutan nyo na ang inyong limit, gamitin nyo ang inyong anger at frustration to motivate you to escape the rat race. Number 2. Pay yourself first. Ang secret to escape the rat race ay ang pag-establish natin sa ating habit of paying ourselves first instead of last. Ang average person after makuha nila ang kanilang paycheck tends to pay off ang kanilang expenses kagaya ng rent, internet, phone bill, at iba't ibang types of repeating monthly costs. Subalit, kapag tignan nyo ang naiwan yung pera, pagkatapos bayaran ang mga commitments na ito, you're left with very little, if anything at all. Parang nawawalan tayo ng motivation na magtrabaho. Instead, dapat tayong mag-set aside ng certain amount kada paycheck natin to pay ourselves first. Baka 2,000 pesos kada buwan. Pagkatapos, whatever ang naiwan sa pera natin ay ang gagamitin para sa mga expenses. If mag-fall short tayo sa ating savings, mamomotivate tayo to step up our game at maghanap ng bagong supplementary source ng income para hindi tayo mag-fall into debt. Subukan nyo mag-pick up ng side hustle kagaya ng freelancing to help you make ends meet. Before we continue, don't forget to like, subscribe at mag-comment sa video natin na ito. Also, stay tuned sa end sa ating list dahil essential talaga ang last piece of advice. Number 3. Acquire assets. Ang only reliable na paraan para makatakas kayo sa rat race is to own assets. With the help sa mga assets na ito, you can earn more income. Kung gusto nyong malaman kung ano ang difference ng assets at liabilities, check out our other videos sa channel namin regarding this topic. Anyway, baka bibili tayo ng konting shares ng isang company that's proven na mag-generate ng income kada buwan. Or maka-invest tayo in stocks kapag affordable na sila. Pero, ang karamihan sa atin might opt na mag-rent out ng condos or houses para bayaran na ng mga tenants natin ang ating part of the rent. Ultimately, part talaga sa financial freedom ang pag-acquire ng assets that provide you with a passive income. Baka one day, ang mga asset na ito ay magbibigay sa inyo ng inyong big payday kapag binenta nyo na ito. For instance, ang online store nyo becomes highly profitable. If sawa ka na sa management and ownership duties, pwede nyo na itong ibenta for a high price. Or kaya, if ang property na binili mo increases in value after a few years, pwede nyo din ito ibenta for even more money. Make wise choices sa inyong assets based sa kanilang predicted return of investment. Number 4. Learn sales and marketing. Here's a little secret. Ang pinaka-valuable na business skills na siguradong tutulong sa inyo to escape that rat race are sales and marketing. Ang mga tao who pair ang kanilang best talent with sales and marketing ay for sure na makakatakas sa rat race once and for all. Halimbawa, say na talented kayo na artist. You consistently create amazing masterpieces that catch the eye ng lahat ng tao. You've painted hundreds of paintings, pero they are just lying around sa inyong bahay. So ang only skills na kailangan mo para mag-asenso ay ang sales and marketing para i-transfer mo ang inyong pieces of art sa bahay mo into money in your pocket. Ang mga tao who don't learn ang mga skills na ito will simply be left with their talents seen by no one. Pero ang ability to self-promote ang skills at talents mo can definitely elevate ang wealth mo. Number 5. Pick up a side hustle. Before tayo maka-acquire ng mga assets, kailangan muna natin ng capital para mag-make ng purchases. Ang best way to do that is to have a side hustle. Merong mga iba't ibang paraan para magawa niyo ito. Una, pwede kayong gumamit ng trade time for money approach na guaranteed na makaka-earn ka ng pera. Pero ang downside nito ay ang time natin is finite and you're essentially working for money sa halip na magtatrabaho para sa iyo ang inyong pera.
When it comes to side hustles, kadalasan nagre-refer ito sa mga freelance work kagaya ng graphic design, writing, programming, o kaya online selling. Ang isa ding option for low-cost passive income streams are dropshipping, blogging, online education, or app creation. If you want to learn more about sa mga best ways to earn passive income, then check our channel sa mga videos regarding nito. Number 6. Invest your money. Essentially, hindi tayo makakatakas sa rat race unless we invest ang pera natin in something that makes our money, even more money. It's a common solution, pero ang biggest mistake ng mga tao is often ginagastos nila ang kanilang savings. If pwede lang, you should never dip into ang savings mo para sa investments, kaya nga tinawag ito na savings. Kailangan nyong i-trust ang process ng compounding interest. Ang pera na nasa savings at investments nyo should only be used to make more money. Iwasan nyo ang temptation to withdraw ang returns mo. Keep in mind na nagdadala talaga ng risks ang investing. Statistically, ang karamihan sa mga local businesses fail. And as nakita natin in recent weeks, ang stock market ay prone din sa mga crashes where maaaring mawala ang inyong entire investment if you invested at the wrong time. However, despite sa risk na ito, there are also major rewards. Tandaan nyo, pagdating sa mga investments, start small. Huwag niyong itapon ang buong life savings niyo sa isang investment and hope na magkapera ka. May mga learning curves when it comes to business, stock market investing, at real estate. Before kayo gumawa ng financial commitment, make an educational commitment. That way, mababawasan mo ang risk of investing money at you might even have a fighting chance para mag-escape sa rat race. Number 7. Quit your job at the right time. There will be a big day sa inyong buhay, ang araw na you officially escape the rat race. Lalabas ka for the last time sa inyong workplace and take a deep breath sa fresh air of financial freedom. It's a huge moment na sadyang hindi lahat sa atin ay makaka-experience. In some cases, ang pag-escape mo sa rat race is a little unplanned. Baka nakasama ka lang sa recent layoff ng company. Kaya nga, it's important na mag-create tayo ng emergency fund para sa cases na ganyan. Always aim na gumawa kayo ng weekly financial assessments down the road para makita mo ang inyong financial standing and para maiwasan nyo ang money trap of getting sucked back into the rat race after nag-escape kayo. At yan ang mga dapat nyong gawin to escape the rat race of our life. Sana ma-apply nyo ang information sa video na ito. Thanks for watching and God bless!